Hi guys, I am ELLINE MAE and we're back for a new video. So, sorry guys kasi ilang months din akong nag-stop gumawa ng mga mga YouTube videos kasi nga, nasira kasi yung cellphone ko kaya mahirap mag-filming. So, today, gagawa tayo ng Asian makeup look. Okay, let's start na. Paalala lang po, hindi po ako professional makeup artist. Kaya, don't judge me. So, wala kasi akong primer. Kaya, ito, lagay mo na ako dito sa aking kamay. Oh my God, parang hindi siya. Oh my God. Parang hindi. Oh my gosh. Oh my gosh talaga. Sige na lang. Ito tayong mirror. Ito na mirror. Gamitin natin ito. Oh my goodness. For your information guys, first time ko po gumamit ng ganito. Sa kuya ko rin to. Ginamit ko kasi wala lang. Wala kasi akong ganito kaya gusto ko namang experience gumamit ng ganito. Oh my God. Oh my God. Okay, saan na yung pangkilay ko? Ito na. Gel liner. Tsaka ito. Liit na brush. So, don't judge me. Hindi po ako magaling sa kilay. Kaya, don't judge me ha. Don't judge me. Bawal judgmental. Sabi nga nila. Yan ba gusto niyo? Ang pangit! Fix na lang natin yan. First, judge before. After the action, not before the action, okay? Judge after. After the action, not before the action. Basta. Ay, Asian look daw, pero bakit ganito? Alimaw. Oh my God. Ay, kasi nga messy yung kilay natin. Tingnan nyo naman. Let's fix it using this cream na nilagay ko dito. Okay? See? Gamitin ko na lang pala to. Okay. Be-Light Concealer. Illuminating Concealer. Para pumuti. So, hi guys. Ako po pala yung sponsor. Sponsor ng mga make-ups. Bayad. Kuya ko yun, guys. Kuya ko yun. Ay, ate pala. Yan. Ay, bugbugin ko na sarili ko. Bugbugin ko na. Okay. Next is to eyeshadow. Mga rin, guys. Kanina pa ako makeup. Hindi ko alam. Hindi ko pala na-press yung start button. Ito yung kinuha kong color. Dito. My God, hindi nyo kita kung paano ko yung ginawa. Makita ko ulit. Ganyan. Tapos ganyan. Dito. Ganyan. Pag ganyan. Okay? Ganyan. Lagyan natin yung concealer dito. Cut crease tayo. Okay? Cut crease. Para cut crease. Gamitin ko na lang to kasi parang simple lang siyang gawin. Pag ganito yung ano ba?
medyo yellow-orange. Yan, yellow-orange. Kaya natin to sa inner corner. And then, kuha tayo ng orange. Orange na naman tayo, guys. Yan, dito sa outer corner. Yan. Kita niyo yan? Oh my gosh. I'm proud of myself. And then, punta tayo sa red. Ito. Medyo red siya. Red siya talaga. Gusto ko to kasi ang red niya. Red nga eh, diba? Ito natin talagay sa outer part. Para mag-mix agad silang dalawa. Okay. Ay nako. Ko talaga. Sige lang. Aayusin natin yan. Kasi nga hindi tayo pro. Kaya wag niyo akong anahan dyan. Kayong ano, okay? I-fix natin siya kasi nga hindi siya na-fix. Gamitin mo na natin ito. Sure, feeling ano talaga, iPhone lang naman. Tapos na tayo sa eyeshadow. Tapos na. Wala nang aabangan pa kasi ganyan na. Ay, hindi pa pala. Oh my gosh. Kuha tayo ng ito. Kamayin lang natin. Lagay natin sa ito sa gitna. So, sa contour na tayo. Pwede yung gagamitin ko. Alam ko kung bronzer ba to or contour. Ah, basta. Yan na yun. Okay. Lagyan natin yung sa ilong kasi nga, pangu tayo, Pinoy. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi gano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pangu. Ayan. Doblehin natin ito sa ilong kasi nga, oh my gosh, wala tayong ilong mga besh. Oh my god, hindi pa rin. Walang nangyari sa aking ilong. Oh my god. Wala talaga. Aba, ewan ko. Anong gagawin ko dito sa ilong ko? Tumangos na ba? Guys, tumangos na ba? Oh my god. Okay, tapa na yan. Parang wala na ako ng gana sa ilong ko. So, dadako naman tayo sa ating lip balm. Para mag-smooth, mag-moisturize. Maybelline, hindi rin sponsored, pero baka naman. Mama. Ang smooth niya sa lips. Oh my gosh.
Ang bango. And then, color red. Basta red lang. Lagyan natin dito sa gitna, okay? Kaya ka lang gamitin ka. Ayan. Lagyan ko lang dito. Ito, dito. And then, dito na tayo sa powder. Ever Belena. Not sponsored. And then, to. Highlight.